Relo. Magandang gabi po, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lang po ako sa palayaw kong Denden. Tagabaliwag po. Gusto ko lang pong ibahagi ang aking karanasan nang bilhin ko ang relo sa isang taong nagtitinda sa gilid ng kalsada. Nagustuhan ko ang relong yon dahil pwede siyang gamitin sa araw-araw at sa kahit anong damit ay pwedeng eterno. Nakita ko ito nung minsang sinamahan ko ang aking pinsan na magsangla ng cellphone. Sa gilid kasi ng pawn shop ay may lalaking nagbebenta ng mga lumang gamit, kagaya ng bag, sinturon, salamin sa mata, at relo. Mahigit 1 linggo ko nang ginagamit ang relo nang matuklasan kong may kakaiba dito. Tuwing 3:00 kasi, ay humihinto sa paggalaw ang kamay nito. Akala ko ay nawala ng battery pero talaga palang humihinto ito. Masarap ang tulog ko. Pero nabigla ako ng gising dahil biglang tumunog ang suot kong relo. Umiilaw din kasi ito kaya nang tumunog ay agad kong tiningnan. Nagtataka kasi ako dahil bigla na lang tumunog kahit hindi ko nilagyan ng alarm. Nang tingnan ko, 3:00 na pala ng madaling araw. Bukod sa tumutunog ito, humihinto rin ang mga kamay sa pag-ikot. Naalarma ako kaya ang ginawa ko, pinagpipindot ko para lang tumigil ang tunog dahil ang ingay talaga nito. Tumayo ako sa higaan dahil narinig kong nag-iingay ang mga aso namin ng ganoong oras. May bintana sa kwarto ko at lagi itong nakabukas kapag gabi. Gusto ko kasing pumapasok ang hangin dahil mas presko yon kaysa sa hangin ng bentilador na minsan ay mainit-init ang buga. May screen naman ang bintana, kaya hindi papasok ang mga lamok. Lumapit ako sa bintana para silipin yung mga aso namin. Dis oras kasi ng gabi ay panay ang tahol ng mga ito. Nang tingnan ko sila, tinatahulan nila ang iisang direksyon. Sinundan ko ng tingin ang lugar kung saan sila nakaharap. Nakita ko ang isang babaeng nasa kabilang parte ng kalsada. Dahil tabing kalsada lang ang bahay namin at ang kwarto ko ang mismong nasa tapat ng kalsada, kaya kitang-kita ko ang babae. Nakatayo lang siya sa may poste ng ilaw. Pero nakayuko siya at natatakpan ng mahabang buhok ang kanyang muka. Nakapantulog siya na bestida. Nagtataka ako kung bakit nandun siya. Tiningnan ko lang siya at hinintay kung ano ang gagawin. Halos huminto ang paghinga ko nang makitang sumampa pa sa bangko na noon ko lang napansing may bangko pala sa tabi niya. Tapos hinatak niya ang lubid na nakatali sa poste Nanlalaki ang mga mata ko nang makitang ipinapasok niya ang ulo sa bilog na buhol ng lubid. Napaupo ako dahil sa takot. Ayokong makita ang ginagawa niya. Nanginginig ang katawan ko na lalo pa akong natatakot dahil sa tahulan ng mga aso namin. Maya-maya, huminto na ang mga aso nang marinig kong sinasaway sila ng tatay ko na nagising na rin sa kanilang ingay. Nag-aalisan na ang mga aso, parang nagbalikan na sa kanilang pwesto base sa naririnig kong impit na tahol nila habang nag-aalisan. Narinig ko pa ang tatay ko na pinagagalitan ang mga aso namin. Dali-dali akong pumunta sa kwarto ng magulang ko at tinanong ko si tatay kung nakita niya rin ba ang babae sa labas. Pero nang tumingin ako sa labas ng bintana nila, wala na yung babae. Wala na rin yung bangko, pati ang lubid ay wala na rin. Nakikita rin kasi ang kalsada sa bintana ng kwarto nila. Pero iba lang ang direksyon. Napakamot na lang ako ng ulo at napaisip na, paano nangyari yun? Kitang-kita ko ang babaeng yun. Paanong nawala na lang siya doon? Tinanong ako ng tatay ko kung ano raw ang sinasabi ko. Kaya ang sabi ko, yung babaeng tinatahulan ng mga aso namin ay parang nagpakamatay sa labas. Kinutungan pa ako ng tatay ko para magising daw ako. Parang tulog pa raw ako dahil wala naman daw tao sa kalsada. Masyado pang maaga. Nang nasa trabaho ako, tumunog na naman ang suot kong relo. Pinatay ko naman ito dahil nakakaistorbo ang ingay. Nasa kantin ako noon dahil break time. Patapos na ang break time namin at nag-aalisan na ang mga empleyado sa kantin para bumalik sa loob ng pabrika. Bago ako tumayo, nakita ko ang isang babaeng nakaupo pa rin sa katapat kong mesa. Para siyang wala sa sarili. Nakayuko at natatakpan ng mahabang buhok ang mukha. Halos mamutla ako at mabuwal nang makilala ko siya. Siya yung nakita kong nagpapakamatay nung gabing nag-iingay ang mga aso namin. Napahawak ako sa katrabaho ko. Tinanong niya ako kung ano raw ang nangyari sa akin. Bakit tabo ko namumutla at nanginginig? Iniiwas ko ang tingin sa babae pero itinuro ko ito sa kanila. Nagtataka uli silang nagtanong kung ano raw ba ang tinuturo ko. Nang tingnan ko ang lamesa, wala na doon ang babae. Hinagilap ko pa ng tingin, pero wala naman sa compound ng pabrika. Niloko pa nila ako na nagpapagutom, kaya daw lutang. Iniisip ko yun hanggang sa mag-uwian kami. Hindi ko matanggap na nakakakita ako ng multo. Bakit? Wala akong third eye. Nang pauwi na ako, habang nasa jeep, iniisip ko kung multo ba talaga yun dahil ikalawang beses ko nang nakita. Pareho ang itsura at damit. Pero bakit ako sinusundan? Mula noon halos ayaw ko nang tingnan ang mga taong nakakasalubong ko sa daan. dahil iniisip kong baka makita ko na naman siyang nakahalo sa dami ng tao. Lagi akong nakayuko kapag naglalakad at paminsan-minsan lang akong sumusulyap sa unahan ng kalsada o di kaya'y sa paligid para malaman ko kung nasaan na ako. Naglalakad ako papunta sa sakayan ng tricycle nang mapansin kong may sumasabay na paa sa paglakad ko. Sa dami ng taong naglalakad sa paligid, hindi ko alam kung bakit ang ingay ng kanyang paglakad. Dinig na dinig ko ang tunog ng suot niyang pambahay na tsinelas na parang kinakaskas sa simento habang naglalakad. Sumasabay talaga siya sa paghakbang ko. Dahil kapag binagalan ko, nagbabagal din siya. Kapag binilisan ko, binibilisan din niya. Nakaramdam na naman ako ng kaba. Kaya pinilit kong hindi sa tingnan. Natatakot ako. Hindi muna ako sumakay sa tricycle nang makarating ako sa sakayan. Tumayo muna ako sa waiting shed. Dahil pinapauna kong sumakay ng tricycle yung babaeng sumabay sa akin. Pero nagulat ako dahil tumabi din siya sa akin sa waiting shed. Naramdaman ko pa ang braso niyang dumikit sa braso ko. Ang lamig niya. Nagtaasa ng balahibo ko naman hindi ng aking ulo na pakiramdam ko ay umaalsa ang buhok ko. Dahan-dahan ko siyang tiningnan nang bigla akong tinawag ng tricycle driver at tinanong kung sasakay na daw ba ako o maghihintay ng kasabay. Sa pagkataranta ko, sumakay akong bigla sa loob ng tricycle nang makita kong may sumakay na lalaki. Nakahinga ako ng maluwag dahil sa tingin ko ay naiwan na ang babae. Pagdating sa bahay, dire-diretso ako sa kwarto. Narinig kong tinatawag ako ng nanay ko pero hindi ko pinansin. Nagpalit ako ng damit at hinubad muna ang relo dahil maghihilamos ako ng mukha. Pagkatapos ay saka ako lumabas ng silid. Pumunta ako sa kusina dahil nandoon ang nanay ko na naggagayak ng hapunan. Gusto kong magtanong sa kanya, pero alam kong wala naman siyang alam sa nararanasan ko. Kaya yung pinsan kong sinamahang magsanla ng cellphone ang chinat ko. Sinabi ko sa kanya ang nararanasan ko at nagtanong kung ano ba ang dapat kong gawin. Pero sinabi niyang baka isang beses ko lang naman daw naranasan ang pagpapakita ng multo. Tapos naging nega na ako. Baka raw lagi kong iniisip, kaya sinusundan ako. Sinubukan ko ang payo niya na huwag nang isipin para mawala na ng tuluyan. 3:00 ulit ng madaling araw nang tumunog ang relo ko. Tinignan ko ulit ito. Huminto na naman ang kamay. Napabalikwas ako ng bangon dahil nakasuot sa braso ko ang relo. Tandang-tanda ko na hinubad ko ito at hindi na isinuot. Sobrang nagtataka ako kung paano itong nalagay sa kamay ko. Pinindot ko na lang ang relo para huminto ito sa pagtunog. Akala ko ay okay na. Pero nang humiga ulit ako, narinig ko ang cabinet na lumalangit-ngit ang pinto. Nang tingnan ko, Nakabukas pala yun. Isa na naman sa pinagtataka ko kung bakit nakabukas yun. Iisip ako ng isip kung naiwan ko bang nakabukas. Dahil maliwanag sa kwarto gawa ng ilaw sa poste ng kalsada, sinipat ko ang kabinet. Nakita kong may damit na parang tinatangay ng hangin. Ceiling fan ang bendelador sa kwarto ko, kaya kapag natatamaan ng hangin ang kabinet, bahagyang gumagalaw ang pansara nito, kaya umiingay. Ganoon din ang damit na nakahanger sa loob. Tinatamaan din ng hangin, kaya palagay kong ito ang dahilan. Umusad lang ako ng bahagya sa kama para itulak ang pansara nito. Dahil katabi lang ng kama ang kabinet. Paghawak ko sa pansara ng kabinet, may humawak din sa kamay ko. Napasigaw na ako at doon ko napansin na hindi damit ang nakita kong bahagyang nakalabas sa kabinet. Talagang may nakatayo doon. Nakatago sa pansara ng kabinet. Mabilis na akong tumakbo palabas ng silid. Pumasok ako sa kwarto ng magulang ko at sumuksok sa gitna nila. Gulat na gulat sa akin ang nanay ko. Pagalit niya akong tinanong kung ano raw ba ang nangyayari sa akin. Sinabi ko na may tao sa kwarto ko. Dahil sa pagkabigla ng tatay ko, pinuntahan niya ang kwarto ko dala ang pangsungkit ng damit. Maya-maya ay bumalik siya at sinabing wala naman daw. Sabi ko, nasa may kabinet kako, nakatayo doon. Sabi niya isinara na niya ang kabinet, pero wala talagang tao. Doon na ako natulog sa kwarto nila hanggang mag-umaga. Nang sumunod na gabi, sinabihan nilang kapatid kong bunso na si Liam na doon matulog sa kwarto ko. Doon kasi siya natutulog sa sofa sa sala dahil nanonood pa siya hanggang makatulog. May insomnia siya at pampatulog niya ang panunood ng TV. Dahil ayaw ng kapatid kong sa kwarto matulog, doon na rin ako natulog sa sala. Hinubad ko ang relo ko dahil pakiramdam ko ay may kinalaman yun sa nararanasan ko. Iniwan ko po ito sa kwarto. Nakampante rin ako dahil gising pa ang kapatid ko bago ako matulog. Nasanay na ako na tuwing nagigising sa gabi ay naghahanap ako ng matitingnan ng oras. Pinailaw ko na lang ang cellphone ko para doon tumingin. 2:30 pa lang ng madaling araw ng sandaling iyon. Tumayo ako para magbanyo. Sanay rin ako na kapag nagbabanyo ay bahagyang nakabukas ang pinto. Ayaw ko talaga na isinasarado at nilalak ito maliban na lang kung naliligo. Katapat ng lamesa sa kusina ang banyo namin. Hindi rin namin pinapatay ang ilaw sa kusina para maliwanag kapag may magbabanyo o kukuha ng tubig sa gabi. Napatingin ako sa ilaw dahil tumutunog ito na parang mapupundi. Inis na inis ako dahil kako, ngayon pa nangyari kung kailan hindi ko bitbit ang cellphone. Ayaw ko pa naman na naglalakad ng madilim. Pabalik na ako sa higaan nang makita kong nakabukas ng kalahati ang pintuan ng kwarto ko. Napahinto ako sa paglakad at tiningnan yun. Maya-maya unti-unting bumubukas ang pintuan. Hanggang sa makita kong may babae sa kwarto. Nakatayo siyang paharap sa kama. Nakatalikod siya sa pintuan kaya nakikita ko ay ang mahaba niyang buhok na halos umabot na sa baywang. Nakasuot siya ng pantulog. Maya-maya ay sumampa siya sa kama pagkatapos ay dahan-dahang humaharap sa pintuan. Nanginginig na ang mga tuhod ko dahil sa takot. Tinatawag ko ang kapatid ko pero mahimbing na ang tulog niya. Hindi ako marinig. Hindi ako makagalaw. Tanging nagagawa ko lang ay tingnan ang babae. Sumisikip na ang dibdib ko dahil pakiramdam ko ay nauubusan na ako ng hangin. Nagulat ako nang makita ko ang kamay niya na suot ang relong nabili ko sa bangketa. Napaatras ako nang gumalaw ang kabilang kamay niya. Nakita kong may hawak siyang lubid. Sigaw ako ng sigaw hanggang sa matabi ko ang sofa na hinihigaan ng kapatid ko. Nagising siya at napasigaw din nang makita akong nakatayo at nakatulala. Tinanong niya ako kung ano raw ang ginagawa ko at bakit ako nakatayo. Itinuro ko ang kwarto. Napabalikwas ng bangon ng kapatid ko matapos nang makita ang babaeng magbibigti sa kwarto. Nagmamadali siyang sumuksok sa likuran ko at mahigpit na yumakap sa akin habang tinatanong ako kung sino yun at kung paanong nakapasok sa kwarto. Inuutusan pa niya akong pigilan daw ang babae pero sabi ko, hindi yun tao. Lalo siyang nagsisigaw. Hindi ko na tiningnan ang mga sumunod na nangyari. Pumikit ako hanggang sa marinig ko ang tunog ng relo. Alam kong eksaktong 3:00 noon dahil tumunog na. Inutusan ko ang kapatid ko na tingnan ang oras sa cellphone niya. Analog clock kasi ang wallpaper ng cellphone niya. Ayaw pa niyang sumunod, pero napilitan ng sigawan ko. Nagulat ako nang sabihin niya na parang sira daw ang cellphone. Baka raw naghang dahil hindi gumagalaw ang kamay ng relo. Napaupo na ako dahil nawalan bigla ng lakas ang tuhod ko. Doon ko nalaman na hindi lang pala ang relong binili ko ang humihinto ang oras tuwing 3:00. Napasigaw ulit ang kapatid ko nang sabihin na nakabitin na raw ang babae sa kwarto. Nakalutang daw ang paa nito sa kama. Nagtakbuhan kami ng kapatid ko sa silid ng magulang namin nang biglang magsara ng malakas ang pinto ng kwarto ko. Galit na galit sa amin, sina nanay at tatay. Dalawa pa raw kaming nang iistorbo ng tulog. Araw ng linggo noon nang pumunta kami sa kaibigan ng nanay ko para ipakonsulta sa kaibigan niyang psychic ang relo. Nagpa-schedule kami dahil doon namin pupuntahan sa mismong pwesto niya kung saan isinasagawa nito ang ritual. Nang makita kami ng psychic, bungad agad niya sa amin. Ang lungkot naman daw ng kasama namin. Sawing-sawi. Hindi namin maintindihan ang sinabi niya. Pinapasok niya kami at sa loob daw niya sasabihin ang kanyang nakikita. Tinanong niya kami kung paano raw namin nakasama ang multo. Sinenyasan ako ng nanay ko na ipakita ang relo. Unang tingin pa lang niya sa relo ay alam na niyang hindi pa natatahimik ang may-ari nito. Tinanong niya ako kung ako raw ba ang gumagamit ng relo. Tumango ako. Sabi niya mula raw nang isuot ko yun, lagi ko raw itong kasama dahil nakakonekta pa ito sa relo niya. Sobrang lungkot daw ng enerhiya ng multo. Naghahalo ang pagkasawi at pagsisisi. Paulit-ulit daw na binabalikan nito ang oras kung kailan siya nagpakamatay. Dahil yun ang pinakapinagsisisihan nitong pagpapasya sa buhay. Pero sa tuwing dumarating ang oras ng pagpapakamatay niya, sinusubukan daw nitong pahintuin ang oras. Baka raw nagbabaka sakaling may mabago. Pero nauuwi pa rin sa kung ano ang kinahihinatnan nito. Nagsagawa ng orasyon ang psychic at dinasalan din kami. Binigyan ako ng pulseras na puputol daw sa ugnayan ko sa multo. Pinaiwan din niya ang relo dahil gagawaan pa raw niya ng ritual para maputol na ang koneksyon ng may-ari nito sa bagay na yun. Sinabihan ako ng psychic na balikan na lang ang relo kapag natapos na niyang linisin ito. Pero ang sabi ko, sa kanya na lang yun. Ayaw ko nang maalala ang relong iyon. Baka tuwing makikita ko ay maiisip ko pa rin na magpapakita ang multo tuwing 3:00 para magpakamatay ulit. Sinabihan kami na magpapagpag bago umuwi ng bahay. Saktuhan na napadaan kami sa night market. Niloko pa ako ng kapatid ko na baka raw gusto ko ulit bumili ng relo. Gusto ko naman pero wag na muna. Saka na lang siguro kung nakamove on na ako. Nagkatroma talaga ako sa pagbili ng mga second hand na gamit. Ilang araw na ang lumipas, wala nang gumagambala sa akin. Tumatahol pa rin naman ang aso namin, pero normal na ang dahilan. Pinabless namin sa pare ang kwarto ko, pati na rin ang buong bahay para hindi na muling maramdaman ang kung anumang nangyari. Para wala na rin pumasok na kung ano pa. Pero mula noon, Sir Jupiter, pakiramdam ko ay nagbubukas na ang third eye ko. Nakakaramdam na ako ng parang may tao lagi sa paligid. Minsan, nakikita ko sila. Pero saglit lang. Mga segundo lang tapos nawawala rin. Ilang buwan din akong hindi natulog sa kwarto ko. Ginamit ko lang yun nang sa bahay na tumira ang pinsan ko dahil mas malapit ang trabaho niya sa amin. Habang tumatagal, bumalik na uli sa dati ang lahat. Naalala ko pa rin ang naganap sa kwarto, pero hindi na ako natatakot. Parang isang kwentong nagdaan na lang sa buhay ko. Mainam na rin talaga na hindi ko tinignan kung paanong nagbigti yung babae sa kwarto ko. Yung kapatid ko kasi, tinignan niya Kaya mula noon, hindi na siya pumasok sa loob ng kwarto dahil kinikilabutan pa rin daw siya. Bumibili din ba kayo ng mga second-hand na gamit? Wala ba kayong nararamdaman? Hindi naman sa pinag-overthink ko kayo, pero di nga. May karanasan din ba kayo na kahit kakaibang enerhiyang mayroon ang bagay na nabili nyo? Nakakatakot kasing isipin, pero nang maranasan ko ito, nalaman kong totoo palang nangyayari ito. Mahiwaga talaga ang mundo. Hindi mo alam kung kailan ka susurpresahin ng kahiwagaan nito. Sir Jupiter, marami pong salamat sa pagtanggap ng kwento ko. Naway, mag-ingat po tayo sa pagbili ng kung ano-anong second-hand na bagay. God bless po sa kwentong takipsilim. Mabuhay po kayo!